Magandang umaga po sa mga sasama ng Brother Glory, we are here in church. Wala po tayong church. Most probably, karamihan sa atin, pulot pa. I think many will agree with me. Let's all stand up, please. And we welcome all visitors this morning. Happy to have you with us. Sa Acts chapter 5, mga kapatid. You know, the book of Acts, ito po yung nangyayari kung sa bagong itinatag na Iglesia ng Panginoon. Actually, ang bukas, yan po ang mga paraan na binigay ng Diyos kung papaano pangungunahan, pangasiwaan ang Iglesia ng Panginoon. Acts 5:17. God very good. Verse 17. Sabi doon, then the high priest rose up, and all they that were with him, which is the sect of the Sadducees, and were filled with indignation, and laid their hands on the apostles, and put them in the common prison. At nilainan po niyo yung common prison. But the angel of the Lord by night opened the prison doors, and brought them forth, and said, go, stand, and speak in the temple for the people all the words of this life. And when they heard that, they entered into the temple early in the morning and taught. But the high priest came, and they that were with him, and all the council together, and all the senate of the children. Verse 21, and when they heard that, they entered into the temple early in the morning, and taught. But the high priest came, and they that were with him, and called the council together, and all the senate of the children of Israel, and sent to the prison to have them brought. But when the officers came, and found them not in the prison, they returned and told, saying, the prison truly found we shut, we all sit, and the keepers standing without before the doors. But when we had opened it, we found no man in within. Now when the high priest and the captain of the temple and the chief priests heard these things, they doubted of them whereunto this would go. Then came one and told them, saying, behold, the men whom you put in prison are standing in the temple and teaching the people. Then went the captain with officers and brought them without violence, for they feared the people, lest they should have been stoned. And when they had brought them, they set them before the council. And the high priest asked them, saying, did not we strictly command you that ye should not teach in this name? And behold, you have filled Jerusalem with your doctrine, and intend to bring this man's blood upon us. Then Peter and the older apostles answered and said, we ought to obey God rather than men. The God of our fathers raised up Jesus, whom ye slew and hanged on a tree. Him hath God exalted with his right hand to be a prince and a savior, for to give repentance to Israel and forgiveness of sins. And we are his witnesses of these things. And so is also the Holy Ghost, whom God hath given to them that obey him. When they heard that, they were cut to the heart, and took counsel to slay them. Then stood there up one in the council, a Pharisee named Gamaliel, a doctor of the law, had in reputation among all the people, and commanded to put the apostles for a little space, and said unto them, ye men of Israel, take care to yourselves what ye intend to do as touching this man. For before these days rose up Judas, boasting himself to be somebody, to whom
a number of men, about 400, were themselves, was slain, and all was as many as obeyed him were scattered and brought to know. After this man rose up Judas of Galilee in the days of taxing, and drew away much people after him. He also perished, and all, even as many as obeyed him, were dispersed. And now I say unto you, refrain from this man, and let them alone. For if this counsel or this work be of men, it will come to naught. But if it be of God, ye cannot overthrow it, lest haply ye found even to fight against God. And to him they agreed. And when they had told the apostles and beaten them, they commanded that they should not speak in the name of Jesus, and let them go. And they departed from the presence of the council, rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for his name. And daily in the temple, and every house, they cease not to teach and preach Jesus Christ. This is the word of the Lord. Sabi ni Lord. Amen. Praise the Lord. Let's go to the Lord in prayer. Maraming salamat po, Diyos. Sa umagang ito, napakadakilang sa amin. Na pinagsama-sama mo ang iyong mga anak, ang tapat mong mga anak na naglilingkod sa iyo. Nagtataguyod sa gawain. Salamat po sa kanilang katapatan. At higit sa lahat, salamat din po sa iyong katapatan sa bawat sasama. Na kami ay sinusubaybayan mo. Nakagaya dito sa aming binasa, hindi mo pinababayaan ang mga anak mo. Kaya ganoon din po sa amin ngayon. Kumitigala kami sa iyong kapangyarihan. Sa pamamagitan ng aming pananampalataya, O Diyos, igawan mo ang iyong kapangyarihan sa amin upang kami naman ay lumakas. Hindi lamang sa pananampalataya, kundi pagpulos. At kina sa mga pangatawan, O Diyos, dalangin po namin si Brother Garcia. Alam po nyo ang narapat gawin sa kanya. Turo po ninyo sa mga kung ano ang dapat gawin sa kanyang katawan. At ang aming dalangin ay isauli at pangakuliin, O Diyos, ang kanyang kalakasan upang makapagpatuloy lingkod sa iyo. Ikaw, O Diyos, ang alam ng pangailangan. Kaya salamat po. Ang kailanman ay hindi mo pinababayaan na himuan. Lahat ng protection ay binibigay mo. Kaya Panginoon, dalangin din po namin ang mga gawain sa labas na iglesia, ang mga mission, ang mga bagong mission na magiging organized, local church. Panginoon, pagpalay mo po ang mga pasto at ang mga manggagawa, O Diyos. Mga pagkasamin, dagdagan mo po ang mga tagumpay na ibigay mo sa amin. Naway makapapalakas pa ito sa gawain at makapagdagdag sa mga gawain, O Diyos, bukas ng mga bagong mission at pagpapagalize sa mga bagong churches. Ikaw ang aming Diyos, O Diyos. Kaya humihingi kami ng kapatawaran ng aming mga kasalanan. Pagpalain po ang bawat isa sa pangalan ng Yesus. Amen. Ang ating yung topic, anyway, doon po sa mga bisita natin, sino ang baptista? Sino po doon ang mga bisita natin? Sino ang baptista? Pakitaas tayo ng kamay. Ang isa doon. Isa. Iyan saan kang baptista galing? Saan ka galing? Sino ang pastor nyo doon? Welcome po kayo dito sa Bible Baptist. Well, God bless. Sino pa po? Sino pa po? Sino po Baptist? Hey, lahat po ng panahon ay welcome kayo. Ang ating binasa po sa biglang paningin ay yung nalingkod ng Panginoon
na tapat na naglilingkod ay nakaharap ang pang-uusig. At sila ay inilagay po sa kulungan. Alam po nyo, dito sa binasa natin, dalawang pagkakataon na po ito na si Pedro ay nakulong. Nalalaman niyo yan? Amen. Yung isa kaya siya nakalabas dahil sa ipinapanalangin siya. This is in chapter 12 ng Book of Acts. Pinapanalangin po. Kaya, lumapit ang isang anghel at po ay binuksan ang pintuan na hindi nalalaman ng mga gwardiya. Takot pa nga lumabas si Pedro eh. Kaya tinutulak pa siya na anghel. Buhay. Dito naman po, ay iba naman po. Ang nangyari po dito sa binasa natin ay simple lang. Simple lang. Ang Diyos mismo, yung tinatawag ng mga abogado na motu proprio, sa kanyang sariling kapasyahan, ang Diyos ay nagpadala ng anghel para ilabas sila Pedro. Lahat po ito ay hindi alam ng mga gwardiya. Kawawa ho, kung sa chapter 12, lahat po ng gwardiya pinapatay ni Herod. Kasi nakawala na sila Pedro. Kawawa naman, ano? Walang kasalanan. Walang kasalanan. Hindi nila alam. Hindi naman nakatulog. Pero, naging invisible ang mga anak ng Diyos. Doon sa mga gwardiya. Eh, dito po, pinahirapan nito sila Pedro. Una, kinulong. Na lumabas. Pinatawag ulit. Pinatawag, pinakinggan ang testimony niya Pedro. Alam mo nyo, sa anumang kadahilanan, anumang instances, anumang kalagayan na ating buhay, ay pagkakataon o pagbigay ng pagtotoo tungkol sa kayamanan kay Kristo. At any given instance, maging masarap, maging mahirap, mahapdi o masakit, yan ay binibigay ng Diyos para tayo po ay makapagbigay ng patutuo. Tingnan mo nyo kay Pedro, kung sa talatang 41, tingnan po natin, 41. And they departed from the presence of the council, rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for his name. Previous to that, may sinabi ko doon na pinalo pa sila bago silang pinakawalan. At kahit na may mga latay ang katawan, still they rejoice. Still they rejoice because they were counted worthy to suffer for his name. Kaya yung mga kunting pag-uusig sa atin, hindi ho natin may hangin sa pag-uusig ng mga unang Kristiyano. They gave their lives for the Word of God. They gave their lives for the testimony of what they have in Christ Jesus. Nakalagay mo sa isang talata. For unto you, it is given in behalf of Christ, not only to believe, but also to suffer for His sake. Alam niyo yung talata niyang makalagay. For unto you, it is given in behalf of Christ, not only to believe, but also to suffer for His sake.
Yung mga pag-suffer ho, mga kapatid. Kasama na ho yung lahat. Hindi lamang yung pag-uusig ng kapwa. Hindi lamang yung mga aksidente. Kundi pati na ho sa ating kabuhayan. Yung mga ginagawa natin, sacrificial offering. Sacrificial offering. Kasali po yan dyan. To suffer for His sake. To suffer for His name. To suffer for the cause of the cross of Jesus Christ. Sabi ko sa kanilang nasulatan, for the preaching of the gospel, or for the preaching of the cross, it is foolishness to them that are lost. But to us which are saved, it is the power of God. It is the power of God. To God be the glory. Alam po ba naman kung bakit tayo nandito ngayon? We are rejoicing, serving God, singing unto God. May opening tayo. Masaya tayo. To God be the glory. It is because we know that we are going to heaven. It is because of the assurance that our faith is not in vain. That whatever we do in the name of Jesus Christ, we never be in vain. God be the glory. Marami pong mga nangyayari sa buhay natin na kung minsan sinisisi natin na kaya nangyayari ito dahil sa Kristiyano tayo. No. Thank God for it. And God will be glorified. Yonder, God will give you blessing. Sabi nyo, mahirap na yata makuha yun dahil sa iyo. Kaya mahirap sapagkat inaasam-asam mo sa mahirap. But trust in the Lord. Trust in Him and God is powerful. He can do whatever is good for us. Hindi ho ang nangyayari yung hindi mabuti para sa mga babae. Sinabi niya, worthy to suffer for His name. Sinan po yun. Si John the Baptist, mga kapatid, ako. Isipin mo yun. Hindi lang sa pinutulan ng ulo, pinarada pa. Pinarada pa yung ulo. Pagkatapos inihandog pa. Yun sa hindi mananampalataya. Yan ang ulo ng Baptist. Martyred for the name of Jesus Christ. At sumunod doon, lalo pinahirapan ang Kristo na ating sinasamba. Ang Kristo na ating pinagbilingkuran. Ikaw taliglo. Isipin mo yung pahirap sa Panginoon. Pag inisa-isa mo yun, marami na pong pelikula na napanood natin kung paano pinahirapan ko yun. Kung isa yung iba tinatamaan, nararamdaman nila yung paghihirap ng Panginoon. Yun po ang nagbabalik mo sa Diyos. Pero yung iba na hindi nila naalintana yung paghihirap ng Panginoon sa Kalbaryo. Parang baliwala lang sa kanila, palabas lang yan. No! These sufferings of Jesus Christ on the cross is a reality. It is not fiction. It is not a myth. It is a reality. Kaya pag yan po ang nandiyan sa puso natin, mga kapatid, lalakas po tayo sa paglilingkod sa Panginoon. Yes, hindi po tayo maghihina. Lahat ng requirements sa tamang pananampahan ay nariyan at binibigyan ng Diyos sa atin. Yes, everything. Pakihanda po ninyo yung awit na Pilipino. I give my life for you. Pilipino. Hindi ko pa mo narinig yan dito. Nakinakanta niya. Pero nung Miyerkules mo, inawit namin. At medyo may pagkakamali. Pero nakuha niya. At palagay ko ngayon, makukuha natin. Yung ating pianista. Malis pa yung ating pianista. Ay,
my life for Him. Walang si Dad. Kaya kita lahat. Answer. Please come. This is a prayer in His heart. Sing. I live my life for me. Ang Panginoon ay sa salita ko yan. I gave my life to me. Kaya doon sa ating binasa sa book of Acts, they went out rejoicing, knowing God. They suffered for the name of Jesus Christ. Ulitin po natin yung talata ng 41 sa Acts. And they departed from the presence of the council, rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for His name. Ito po yun doon sa Philippians, chapter 2. Bubuksan po natin doon sa Philippians. Napaka gandang ihambing kung paano natin itinataas ang pangalan ng Panginoon Kristo. Hindi lamang sa ating buhay, hindi lamang sa ating iglesia, kundi sa lahat ng kinapan. Sa Philippians, chapter 2. Umpisa ho sa verse 5. Hanggang verse 11. 5. Philippians 2:5 hanggang verse 11. Ang buong katauhan po natin ay nakasalalay sa ating kaisipan. Yes. Pag nasira ng utak mo, sira na buong buhay mo. Tingnan niyo si Delia. Ilan lamang po yung ugat na naapektuhan nang wala nang pumasok na oxygen. Sira agad ang kanya normal thing. So let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being the form of God thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of servant, and was made in the likeness of men. At
But being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Let this mind be. Kapag po yung mga tao na hindi kumikilala na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Amen. Kapag po yung mga tao nyo na hindi lang nakilala ang kahalagahan ng pagpakababa ni Kristo, ngunit tayo, alam natin kung bakit nagpakababa ang Panginoon Kristo. At binigyan natin ng kahalagahan yung kanyang ginawa sa cross. Tingnan po nyo sa verse 9. Wherefore God also hath highly exalted him and given him a name which is above every name. Kung ang Diyos ay pinaas si Kristo, sino yung mga iglesia niya, sino yung mga saksi na yan na nagpapababa ng kalagayan ng Panginoon Kristo? God be merciful to them. But to us, God, Jesus Christ is everything for us. Amen. When God exalted His name above what we can think of. Remember this, na yan po ang kalagayan ni Kristo sa ating puso. Verse 10. That at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, and things in earth, and things under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. God be the glory. God be the glory. God be the glory. Pag nakilala ng bawat tao, kung sino si Kristo sa kanyang buhay, wala pong mangyayari sa buhay niya, kundi siya'y magiging tapat na alagad ng Diyos. Kagaya kay Pablo. Nakilala muna niya ang kanyang sarili at ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili na habang siya'y nangungusit sa mga Kristiyano, kinatagpo siya ng Panginoon Kristo. Paul, o Saul, bakit mo ako inuusip? Alam ko yung mga batid, ang sino man sa atin na uusigin, ng sino man, hindi lang tayo ang inuusip. Ang Panginoon po. May kasama tayo. May awag ko yan. Where were you when they crucified him? Where was I when my Lord was crucified? Oh yes, I was with him. Oh yes, I was crucified with him. That's why Jesus is the Redeemer of my soul. Hindi mo nilihin ang pinagtatapakan natin. Although, pinagyayabang natin na tayong baptist. Pero yung pinagyayabang natin sa Diyos ay yung kaawaan ng Diyos sa atin. Yung pagkamakasalanan natin na inibig tayo ng Diyos. Walang kayamanan kung makakapalit yan, makakahambing yan, o makakabayad yan. Sapagkat yun ang sinasabi, silver and gold have I done, but such as I have, give I unto you. In the name of Jesus Christ, rise up and walk. Nabilik you. Sa pangalan naman ng Panginoon, look, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Verse 12, wherefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Minamali na naman ang interpretasyon. Minamali po ng mga Pentecostal, ng mga born again, ng Katoliko, ng Iglesia. Kita mo na. O ng Sabadista. Kinakailangan gawin mo. Gumawa ka para sa iyong kaligtasan, no? Ang ibig sabihin dyan, ilabas mo. Sapagkat ang kaligtasan ay sa loob. Tinanggap mo si Kristo, wala ka naman, hindi mo naman nakita, tinanggap. No! Ang pananampalataya ay hindi mo nakikita. Ang pananampalataya ay hindi mo saksi o ebidensya na mahahawakan o makikita o mararamdaman. Yan ay gawa ng Diyos.
Ang pananampalatayuan. Sumunod ang mga Kristiyano sa pangalan na sa pangalan ni Jesus, ikaw ay magiging anak ng Diyos. Sa pangalan ni Jesus, ikaw ay magtatagumpay sa iyong paglilingkod. Sa pangalan ni Jesus, ikaw ay magiging anak ng Diyos na may kapakinabangan habang ikaw ay narito pa sa lupa. Ikaw, ulihin mo ang Diyos, mga kapatid. Ang Diyos ay mahabagin. Ang Diyos ay gagamitin ang lahat ng mga anak ng Diyos na nagpapakababa sa Kanya. Nagpakakumbaba sa Kanya. Hindi yung mayayabang. Kung mayroon sa atin dito na parang mayroong inaalaga ang kayabangan ng sa akin, ito ang nagawa ko sa Diyos. Ibaba mo sa akin. And God will bless you. At sabi sa madalas sunatan, na ang sino man nagpapataas sa kanyang sarili, ibabagsak ng Panginoon. Pero ang sino man nagpapakababa, Diyos ang nagtataas sa kanya. Yan ang nangyari kay Kristo. Nang siya magpakababa, mga kapatid, itinaas ng Diyos. Amen. Hindi lang ang pangalan, kundi lahat ng kaurian, kalagayan ng Panginoon, tinaas. Upang ang lahat ng mga tao ay tumingin sa Kanya. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before Him, endured the cross that was set before Him. Grabe na glory. Bago tayo itaas ng Diyos, pagpakababa muna tayo. Pinagmamalaki natin na simbahan natin.